afternoon everyone. So papachange natin yung CRV katulad nung sinabi ko, no? Makulimlim, maambon-ambon, pero tuloy natin yung project, CRV change oil natin. So ito yung binili kong langis na 4 liters. Ito yung tira-tira ko, siguro may mga konti pa. Tapos magdadala tayo ng extra langis kasi pala, filter, no? Kasi sa pagkakaalam ko, sa pagkakatanda ko, kung di ako nagkakamali, yung CRV kasi naka-K20 yun, parang 4.2 liters yata yung kakailanganin din ng langis. So, tingnan natin. Pala guys, kung interested kayo malaman yung ibig sabihin yung mga 10W30 na ganyan, yung mga viscosity rating yan ng langis Kung interested kayo malaman into a more detailed explanation dyan, share ko yung link ng video na ginawa ko noong nakaraan. Mas tinalakay ko yan dyan ng mas in-depth. So para may idea kayo kung ano yung gamit ng langis, tapos ano yung ibig sabihin ng mga rating na ganyan. Alright, so punta na tayo ngayon sa CRV. Okay guys, so nandito na tayo ngayon sa CRV. For a change naman, pasahero naman ako. Sarap kayo ng buhay pasahero, hindi ka nagdadrive, no? Anyway, papunta tayo ngayon sa customer's Craddle. Papachange natin tong CRV. So balikan ko kayo guys pag nandun na tayo. Yun, no, nakarating din tayo sa wakas. Galing, oh. Rainy afternoon. Yun, no, so sa wakas nakarating naman kami ng buo sa customer's Craddle. Dito tayo ngayon. Kaway naman dyan. Fairness ngayon, medyo maluwag-luwag. Mukhang sinuko na niya, Kuya Gabi. Ikaw na daw mag-drive. Okay. Nagsuot ako na sapatos, oh. Okay. So ano pang gagawin nga? Wala naman. Change oil lang. Ipapacheck na rin natin. Baka mamaya may mga nadagdag na sira di ba? Pero hopefully naman wala. Change oil, basic maintenance, ganun. Kasi yung kinargang langis dyan nung nakaraan, what you call this? Mineral din. Kung if I recall correctly, parang nakailang months ka na nun? Mga 4 months. So mineral 4 to 6 months, diba? Tapos siyempre sa case nitong CRV na to, mas malayo yung nababiyahe. So panapanahon na rin para shout out to, may pa-Christmas ano sila. Papirma pala. Balikan ko kayo mamaya. Merry Christmas! Out of curiosity sukatin lang natin yung langis. Tingnan lang natin kung kamusta na yung kanyang langis, Actually guys, yung kulay medyo dark na. Hindi na masyadong maganda tingnan, pero ayan, kung makikita nyo, medyo nagbawas na ng konti kasi dapat nandun yan sa pangalawang guhit. Sakto lang, okay pa naman, pero nagbawas na. Tapos yung kulay due for palitin na. Guys, ayan, ito yung lagay ng drain plug ng CRV. So as always, dito yung lalagay, tulad nung nilagay ko nung nakaraan. Guys, kung nakikita nyo yung oil filter niya, medyo mas tago ng konti. So tingnan natin kung paano i-access siya ni Kuya. Ayan, so i-drain na. Sugal buhay itong ginagawa ko guys, baka bigla sumiri dito yung langis. Joke lang. Ayan, maitim na. Ay, kalipat tayo guys. Ayan, So, kung mapapansin nyo guys, halos sabay kami nag-change oil nitong CRV nung nakaraan. Pero, since mas gamit siya in such a way na mas malayo na biyahe niya, mas malayo na pupuntahan,
yung mineral oil, mas mabilis siyang mangitim. Kaya siguro sakto lang din na 4 months, nagpalit na siya ng langis. Ayan siya. So, antayin lang natin na maubos yan. So, kung napanood nyo guys yung vlog ko tungkol sa FD na change oil, almost very similar procedure din naman yun eh. So, antayin natin maubos yung langis, tapos bubuksan yung sa oil filter. So, napansin ko sa CRV, medyo mas tago yung oil filter niya eh. So, check natin kung paano i-access yun ni Kuya Erwin. Dali na yung oil filter. Medyo mas mahirap eh, kumpara dun sa FD. Oh. Mas tago siya eh, no? Yan siya, oh. Mas tago dun eh. Ayun, sa wakas. Naluwagan na rin. Ayun o. Tumutulo na. So, swerte dito kasi naka-lift eh, no? Kung sa bahay mo lang gagawin, i-DIY mo lang. Kung i-jack mo siguro. Or, ewan ko guys correct nyo na lang ako sa comment section kung makakatulong ba kung tatanggalin tong splash guard para ma-access yung oil filter. Kasi, nasa sulok-sulukan siya eh. Share ko lang pala oh. Yokohama BlueEarth. So Yokohama BlueEarth din yung nakabit dito, pareho dun sa FD ko. Kung hindi nyo pa napapanood guys yung installation ng Yokohama BlueEarth FD ko, lagay ko rin yung link dito para ma-check nyo. Pero okay yung BlueEarth in fairness. Ayan siya oh. 205/65 by 16. 65 yung taas ng gulong. Sa FD ko 55 eh, so mas mataas yung nakakabit dito sa CRV. Habang inaantay natin na tuluyang madrain yung langis. Kung nag-enjoy kayo guys, leave a like naman dyan. Nakakatulong yung sa algorithm ng YouTube eh, para naman dumami pa subscribers natin, di ba? So as always, pag nagpapa-change oil ako guys, nagpapalinis ako ng preno para check up na rin, di ba? Pero kung gusto niyo na mas in-depth sa pagpapalinis ng preno, panoorin niyo lang yung nakaraang vlog ko. Very similar naman yung system ng CRV sa kanong FD, pareho silang mga naka-disc brake. So far, okay pa yung preno, makapal pa. Ayan, i-assemble natin ngayon, reversal ng procedure kanina. Kinabit na ni Kuya Erwin yung bagong, what you call this, washer. Yun na yung brand new. Tapos higpitan natin yung drain plug. So ito yung medyo challenging part guys, yung pagkabit ng filter. Well, challenging para sa akin kasi hindi ako magaling magsuot-suot sa masisikip. Pero mukhang sisiw na sisiw kay Kuya Erwin oh. Ayan, nakabit na, higpitan na lang gamit yung tools. Oh, ayan guys oh. New oil filter of Honda installed. Nice. Okay. Done na tayo sa hard part. Ito na yung medyo easy part. Lalagyan na lang natin ng langis. Like I said nga, if I recall correctly, parang 4.2 liters yata yung laman ng CRV. So, i-fill up na lang natin siya ng bagong fluid. Gamit ko ngayon sa Honda. Tapos susukatin natin sa dipstick kung nasa tamang level na siya. Ayan. So, simulan na natin. Kaso matagal-tagal yan eh. So, tignan natin antayin siguro. Kuya Gabi, kamusta? Mabuti! Kamusta ang pasto? Mabuti, miss mo yan. Lapit na New Year. Lapit na. Bawal paputok. Bawal paputok. Sa bahay lang. Yun! Sa bahay lang, sa bahay lang. Sa bahay lang magpaputok. So, ayun. Marami pa rin kulang. 4.2 liter guys. So, yun nga. Okay, panoorin natin. Okay, so in-start ko lang yung makina para malagyan yung filter ng oil, di ba? Tapos susukatin natin ngayon kung gano'n na siya karami. Nasaan? Minimum. Wala pa oh. Nasa unang tuldok pa lang. Kailangan ng
4.2 pa talaga. Yun, ewan ko kung nakita nyo guys. Pero basta nasa unang guhit pa lang siya. Nasa unang tuldok pa lang. Sabi sa inyo magaling ako manghula 4.2. Tingnan natin kung magkasya pa yung tira-tira ko. Or kung kakailangan natin gamitin yung reserba ko. So, ito na, gagamitin na yung reserba ko. Yan galing mag-shoot Okay, moment of truth. Ayan, ewan ko lang guys kung makikita nyo, pero teka natin focus yun nasa pangalawa na siya. Sa pangalawang tuldok na. Ando na sa... Okay, so okay na yan. Wala na tayong langis. So yun, actually medyo mahirap makita sa camera guys kasi syempre bago yung langis Pero ando na siya. Simot na yung reserba kong langis. Pero at least umabot na siya dun sa pangalawang tuldok. So more or less nga, like I said guys, 4.2 liters. 1 galon, tapos bili kayo na isa pang maliit para hindi kulangin pag nag-change oil kayo ng CRV nyo. Okay? Yun lang. Tapos i-assemble na lang yung gulong. Ayan, pinapakilala natin siya ngayon sa sa bisyo ng air dispenser. Ang pinakamabangong pabango. JDM number 1. Yan Kumayawa para makita kita Nakita ka niya? Andito na tayong lahat habang nag-aantay. Naiya si Kuya Mara. Seryoso nagtatrabaho Ayun Kunwari lang yan Close up na yan, totoo yan. Tatanggalin pa yung mask niya Topping shower, ayos din pala to mabango-bango. Matry nga ito minsan. Ay mag-focus, pero mabango siya guys. Oo nga, diba? Yun. So anyway, natapos na kami sa offline change oil namin ngayong araw. Kung may magtatanong sa inyo guys, yung labor sa change oil ay 400 pesos. Tapos yung palinis ng gulong, ng brake pad pala, sorry, 200 isa times 4 yun, bali 800. So anyway, pauwi na kami ngayon. If you guys enjoyed this video, leave a like naman dyan. Kung may mga tanong kayo, comments or suggestion, leave down sa comment below. And then as always, kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe na. So yun lang muna for me now guys. Signing out. And see you on the next vlog. Like and share. So huwag kang maglala besh. Orderan kita ng lagayan nito. Pero sa ngayon, cup holder, air dispenser holder.